Good morning po sa inyong lahat. Alright. Magandang umaga po. Alright. At siyempre dito muna tayo paupo. Dahil napakainit ng panahon. Init ng panahon. Pero mo alas 10 pa lang. Katatapos ng maghatid. Kala mo pahinga talaga no. Pag ganito po kasi ay araw-araw po yan, Lunes hanggang Biyernes ay naghahatid po ako sa anak ko at sa asawa ko. Akala ko nga ligtas na ako dahil tapos na may trabaho na. Hindi pa pala. Alright, magandang umaga po. Mega shout out kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega shout out po sa inyong lahat. Hawak-hawak ko ngayon yung bayad ako ng kuryente pagka kagaling ko maghatid. Bayad ako ng kuryente. Ngayon ay ngayon ay tiningnan ko itong bill na pinagbayaran mo. Akala ko ngayon ko lang kasi pinag-aralan ito. Ang alam ko lang kasi bayad ako ng bayad, no? Tika lang i-ano ko lang para sigurado tayo Hawak ko yung pinagbayaran ko ng kuryente. Hawak ko yung pinagbayaran ko ng kuryente. Ngayon, yung pinagbayaran ko ng kuryente, hawak-hawak ko. Akala ko, puro lang chismis yung mga pinagsasabi ng mga akala ko kritiko lang. Pinag-aralan ko ngayon kung saan ito yung nakita ko. Totoo pala yung mga inaano ng ang laki pala talaga ng nawawala sa atin, no? Kasi yung mga previous tiningnan ko, nakalagay doon ang laki, 400 out 400. Ngayon ay nakalagay dito 414 government taxes 10.29%. No? Ang laki nandito current ito 1.62 ang current Philippine dito sa kasi mainit.
Yan nga, ang nakalagay dito, ang laki. Sipin mo yun. Ang local franchise tax, 25 pesos. Sipin mo yun, sa Metro Manila, ilang milyon ang house. Napakalaki. Doon pa lang yun sa ano ha. Doon pa lang sa local franchise 25.94, halos 25 pesos na siya. Tapos itong value added tax, $250. Tapos power up reduction, wala naman siya. Tapos buhay naman sa transmission charge, $43.95. System loss charge, 23.45. Tapos distribution charge, 66.55 senior citizen. Tapos universal charge, 88. Tapos missionary electric for NPC PST, 72. Grabe, ang laki, ano? Ang laki pala ng binabawas sa atin ng government. Parang ang inaano sa atin, ginigisa na tayo sa sarili nating mantika. No? Kasi, kitayin ko muna ito. Kitayin ko lang para makita natin yung kabuuan na magkano ang ano. Saan may calculator dito? Ito. Ito. 1.62 plus 25 1.24 plus 263.99 23.45 plus 66 plus 88.3 72.24 576.33. Laki. Grabe ang laki. Bulan Entertainment. Shout out.
Feel mo yun? Diba? Laki ng 573. Ilang household sa Metro Manila ang mayroon? At ito ha, ang kilowatts namin is 274 kilowatts. Ilang bahay po kasi kami. Marami kami umaga. Ibig sabihin, kung halimbawa man na sa loob ng NCR lang, kung ilang household, halimbawa 1.2 million, grabe, billions pala. Milyones din ang sa club itong ano, itong system loss 23, transmission charge 43. Halimbawa, yung kuryente mong ginagamit dumadaan doon sa pupunta doon sa bahay mo, yung kuryente doon, yung dinadalo yan ng yung wire, binabayaran mo. Halimbawa, nag-order ka sa Grab o yung delivery rider, binabayaran mo. Yung power reduction, yung transmission charge, yung distribution charge, o pati yung transmission, doble ang binabayaran natin. Kaya kung ang ano nyo, ang bill ay 6 to 7,000, mas malaki ang inyong nagagasto, mas malaki ang nawawala sa inyo. Hindi naman nawawala, binabayad, no? Kumbaga sa ang bill namin is 4,000. Ang binabayaran mo doon na hindi mo nagagamit is 500 plus, kulang 600, no? Kasi yung sa system loss, yung kasi yung galing sa poste papunta doon sa iyo ay yun, sa'yo yun. Kasi sa amin ang namin, ang metro namin is nasa poste. Ang sakop ng Meralco simula sa hanggang good morning Kabishi ko. Sino yung Kabishi ko? Kasi sa amin dito, yung mga ang pag ikaw ay nag-apply simula doon sa poste, doon sa metro, papunta sa bahay mo, sa'yo yon. Kaya kung titingnan mo, ang ginagasto ng Miral doon lang sa poste. Yung pupunta doon sa bahay, sayon, ibig sabihin, yung pupasok sa bahay mo, para makarating sa bahay ng kuryente, binabayaran mo. Tama?
Dahil nga dito sa ano, dahil dito sa distribution charge. 66 pa naman, ang laki oh. Ang laki ng binabayaran mo sa distribution charge. Yung transmission charge, ano mo doon, isa kanila yon, di ba? Kasi halimbawa, ikaw, magtayo ka ng negosyo mo. Halimbawa mag-ano ka ng dishwashing. Siyempre, pag bumili ka ng dishwashing, nakalagay na yun doon sa ano, sa lagayan, kasama na yun doon sa presyo. Eh, bakit ito nakahiwalay pa? No? Nag-ano pa sa'yo, nagkaltas pa sa'yo para doon sa lalagyan. Hiniwalay pa nila. Ang masaklap doon, yung value added tax, franchise cap tax, generation charge, power act reduction. Tapos yung universal charge, itong malalaki. Tapos government taxes 414. Kaya ang laking kung halimbawa arawan tayo, tulad sa akin, ang bill ko is 4,000. Kulang-kulang 600 yung nawawala sa akin na hindi ko naman napakinabangan. Kasi nga, nagbabayad ka ng kuryente na dapat sa na yun ng nagpo-produce ng kuryente, pero sa atin pa tina-charge. Diba? Kung halimbawa sa isang buwan, sa akin 4,000 plus, ang binabayaran ko 500, kulang-kulang 600. Di ba napakalaking kung aalisin na yun ng gobyerno? Kung ilang kilong bigas na yun, makakabili na tayo ng ilang kilong bigas. Kung sa tag 50 ang kilo, di may ka na, may 10 kilo. Tama ba? Diba? May 10 kilong bigas ka na mo sa loob ng isang buwan. Ilang araw nyo na itong isasain. Kung halimbawa ang anak nyo ay 4, maliliit pa, may na pang kumain yun, kayang-kayang i-budget yun sa isang linggo. Diba? Laking katipiran. Pero ang nangyari, sa halip na mabudget mo pa yun para sa pamilya mo, wala. Kasi nga, napupunta pa doon sa ibabayad mo pa doon sa gobyerno. Samantalang pag bumili ka ng bitse, bibili ka ng tuyo, suka, mayroon ng 12% doon na may 12% VAT na doon na binabawa sa'yo. Kaya sa makatuwid, ang gobyerno talagang umaasa sa atin, sa pangkaraniwang mamamayan. Tapos susuplian ka ng ganun-ganun lang, parang ang lumalabas pa may utang na loob ka, diba? Lang, dahil siyempre ang ating sanang kahit pa paano katipid, dahil sa mahal ng gasolina ngayon, dahil ang pinakapangunahing talaga sa atin dahil sa sobrang traffic is motor. Kung gano'n naman kamahal yung gasolina, tapos ayaw pang bawasan ng tax, diba? Hindi man lang tayo kumbaga ayaw man lang tayong pahingahin ang gobyerno. Sakal na tayo, hindi pa tayo pahingahin, no? Kahit pansamantala lang, diba?
pinagagawa na ng ano, ah, pinagagawa na ng ating pamahalaan. No? Gustuhin man nating magpahinga, hindi na tayo makapagpahinga. Gawa ng sa hirap ng buhay. No? Pin mo yun, kulang-kulang 600. 10 kilong bigas, ikaw sa isang araw, 3 beses kayo magsasaing. Yun na. 3 beses kayo, umaga, hapon, tanghalian. Napaka-ano na nun. Napaka-luwag na nun para sa pamilya. Kumbaga, hindi na magiging malnourished yung mga bata. Kasi nga, 3 beses kakain kayo ng hibig. Yung heavy meal, di ba? Kanin. Kahit pa itlog-itlog na lang, malaking bagay na yun. Sa umaga, kanin na sa itlog. Malaking bagay na yun sa mga bata. Di ba? Kung sa isang buwan, mabigyan mo ng subsidy ng ganun yung bawat isang naman sinasabi natin lang yung mga mayayaman. Kaya ang problema, mayayaman na nga, lalo pang yung mayaman. Kasi nga, isipin mo yan, lahat chinarge na doon sa mga customer. Diba? Sayang lang yung ating kahit anong kayod natin. Problema, wala naman tayong kalaban-laban sa gobyerno. No? Simpleng kumbaga simpleng pagpapahirap na hindi halata. No? Kasi parang ginagawa lang tayong katasan na hindi natin nalalaman. No, wala man tayong choice. Kasi katulad ngayon, napakainit. Alangan naman di ka gagamit ng kuryente. Tsaka ang ano pa nila ngayon kahit sa tubig. Once na ikaw ay hindi nagpakabit ng sa tubig. Once na ikaw may kontador ng tubig at naputulan ka, siyempre, sa hirap ng buhay, di ba? Hindi ka nakabayad, naputulan ka. Pag hindi mo yun inayos sa loob ng pag hindi mo yun naayos sa loob ng 2 buwan, pag hinalaan ka na ikaw ay nagja-jumper. Kasi katulad ngayon dito sa lugar namin is siyempre hindi naman itong ganong kayaman na lugar. Talagang napuputulan ng ng tubig, kontador ng tubig. Kahit sa kuryente marami. Kumbaga kinakapos-kapos talaga. Gawa na sa hirap nga naman ang buhay. Tapos nga, kaltas-kaltas ang patayin ng ganong kalalaki. Diba? Kaltasan tayo ng ganong kalalaki. Wala. Ubos ang kabuhayan. Yung pinagkakakitaan mo. Kaya, madalas napuputulan. Ngayon, ang nangyari, dito sa lugar namin, nakaban kami. Yung mga gustong magpakabit ng mga bago, hindi makapagpakabit. Kasi nga, nakaban kami. Kasi ang katuwiran ng Maynilad, ang katuwiran ng Maynilad is marami daw may dating kontador na naputulan. Kaya kailangan i-comply muna yon bago matanggal yung ban. Paano nga? Wala nang pambayad, di ba? Walang pambayad. Anong gagawin natin? Pipilitin natin yung tao. O sa kuryente nga, sa halagang 300, napuputulan pa. What more yung tubig? Di ba? Kaya sayang talaga yung kahit anong pag ikaw ay pangkaraniwang empleyado ka, pag hindi ka mag-isip ng paraan, hanggang doon ka na lang talaga. Kasi nga, yan ang gustong-gusto ng mga mayayaman.
hanggat ikaw nagiging alipin, aalipinin ka nila. Hanggat hindi ka gumagawa ng paraan para makaalis doon sa realidad na gusto nilang mangyari, gusto nilang gawin sa'yo, hindi ka makakaalis. Kasi nga yun ang ano nila eh. Yun ang purpose nila. Doon ka lang sa kanilang doon ka lang paiikutin kung saan akala mo okay ka na doon. Iyon pala, hindi mo alam kung paano kanila pinapaikot para hindi ka makaalis doon sa yung timang hindi ka magrereklamo kasi nga iniisip mo na sagana ka na sa buhay. Wala, hanggang doon ka na lang. Diba? Isipin mo yun. Sahod ka ng sahod. Tapos ang laki-laki ng tax mo. Oh. Inalis naman ng gobyerno yung 200k pababa, wala kang income tax return na ipapile. Binawi naman nila doon sa VAT. Diba? Doon ka naman pinahirapan sa VAT. Bibili ka ng asin, may 12%. Bibili ka ng suka, may 12%. Isipin mo yun kung halimbawa nag-grocery ka ng halagang 1,000, magkano yun sa 12%, babawasan yung 12%. Diba? 100 plus. Kung sa 1,000, 112. Yung nawawala sa'yo. Ilang kilong bigas na yun sa tatsing pinta, di 2 kilo na kaagad yun. Oh. Ikaw sa isang araw, ang inaano nyo, kalahating kilong bigas na sinasaing nyo. Sa 2 kilo, di mayroon kayong 4 na saingan. Tapos ang nangyari pa, dahil hindi naman sila seryoso sa kanilang trabaho, ayun, nanakawin pa yung pera. Diba? Ganon ka sistema ng gobyerno natin. Kaya siguro tama siguro yung sinasabi ng iba na dapat siguro mag-parliamentary na tayo. Kasi doon mo makikita ang isang namumuno kung maayos ang pamumuno. Kung papunta sa maganda yung patutunguhan ng iyong tinitirahan na lugar. Kasi kung federal tayo, halimbawa ako dito sa Valenzuela, ang Valenzuela ang maghahanap kung paano sila mabuhay, kung paano mamuhay ang isang lugar, kung paano magpaunlad ng isang lugar. Diba? Ibig sabihin, kung halimbawa man hindi na umaasa sa nasyonal. Kasi kung katulad ngayon, ang bawat lugar ay umaasa sa nasyonal. Eh, pag ikaw kalaban sa politika, wala ka. Kung tayo federal, kahit magkakalaban yan, hindi pwedeng pakialaman ng nasyonal. Diba? Tsaka lang makikialam ang nasyonal pag talagang hindi kaya ng isang lugar. Ganun ang konsepto ng federal. Kaya kung ang mga politiko nyo sa inyong lugar, pwede nyo palitan nilitay. Kasi nga, hindi marunong eh. Sakit na umunlad, lalong naghihirap yung inyong mga kababayan. Ngayon, wala. Yung form natin ngayon, umaasa lahat sa nasyonal. Kaya nga, pag walang pera,
pagkalaban ka, ay nga ka. Kaya ang nangyayari, yung mga congressman natin, parang mga timawa. No? Parang mga nag-aantay na lang na may mga dalang palanggana, nag-aantay na lang ng sahod para lang makakuha ng budget. Ganun ka ganun ang sistema natin. Kaya grabe ang pahirap sa atin ang akala natin ang gobyerno ang makakatulong sa atin, grabe pala. Gobyerno pa palang nagpapahirap. Sa laki ng mga binabayaran natin, isipin mo yun. Government tax 12%. Diba? Ang galing ng senador natin, si Star for all season. Si Mr. Taxman. Diba? Ay nako. Kaya hanggat na andito tayo sa ganitong kalalagyan, wala. Ang buhay natin hanggang doon na lang. Kaya kayong mga karaniwan na katulad ko pang karaniwan, mag-isip kayo ng paraan kung paano kayo dumiskarte sa buhay. Basta lumaban kayo ng parehas. Diba? Huwag na kayong umasa kung namamasukan man kayo, ay dumiskarte kayo kung paano ibang paraan. Kasi kung aasa lang kayo sa inyong employer, hanggang doon na lang kayo. Kasi naka-design ang mga employer, naka-design lang yan na hanggang doon ka lang. Wala kang matutunan. Alam niyo yung ibang may mga iba akong katulad doon sa isang kaibigan ko. Yung kanyang kumpanya, lahat ng empleyado niya, tinutulungan niya kung paano matuto magnegosyo. May mga araw na nagsiseminar siya, siniseminar niya. Shh! Pasok! Pasok! Shh! Pasok! May mga araw siya na kinakausap niya yung mga tao niya, sinishare niya kung paano siya dumiskarte sa buhay, kung paano niya napalago yung kanyang negosyo. Pero yung iba hindi. Hindi sila ayaw nilang ituro. Alam niyo kung bakit? Ang katwiran nila, pag natututunan nila yung negosyo na yung pasok. Pag natutunan nila yung negosyo mo, yung negosyo ng pinagtatrabahuhan mo, magiging ka na nila, competitor. Di ba? Kaya yung iba hindi talaga magtuturo, yung ibang company. O kaya ang nangyayari, yung ibang mga matatalino talaga, talagang tinitiran nila ng pailalim kung paano nila matutunan yung kanilang mga negosyo. Ganun lang nangyayari. Di ba? Katulad sa parang ahente din yan kasi. Pag ikaw ay ahente, kailangan malaman mo yung diskarte kung paano ginagawa ng ibang mga ahente yung ginagawa nila. Pag-aralan mo. Ngayon, kung halimbawa, katulad nito, yung isang kaibigan ko, namamasukan siya bilang ahente doon sa isang company, namasukan siya sa isang ahente siya. Ngayon, ang lakad niya kung saan-saan, mga ahente. Nagkita-kita sila, yung mga ahente, kapwa ahente. Yung iba, freelancer. Yung iba, may company pero freelancer, nagpe-freelancer din siya. Kasi nga, ang punto doon, kung tumuto ka lang doon sa company mo,
hanggang doon ka na lang. Oh, dahil natutuhan mo na yung buy and sell, pag-aahinte. Kem! Pasok! Paluin kita dyan. Pag natutunan mo na yung pag-ahinte, walang produkto sa'yo, pwede kang kumuha sa iba eh. Ang sideline. Ayaw yun ituro ng mga kampane. Ayaw nilang matuto ka. Alam mo kung bakit? Ayaw nilang iwanan mo sila. O, lalong-lalo na pag magaling kang ahente. Yan ang iniingatan nila na matuto ka. Dumiskarte sa sarili mo. Kaya lahat ginagawa nila kung ano-anong bawal na mga kung ano-anong mga bawal na mga patakaran doon sa company. Kasi nga ang gusto nila doon ka lang sa kanila. Hindi ka pwedeng umangat sa kanila kasi nga hindi ka na nila pwedeng paikutin pag angat ka na eh. Di ba? Sakit lang ko at uwi ko muna. Di ba? Yan ang ayaw nilang ituro sa inyo. Bilang kayong mga manggagawa. Kaya ang ginawa nung kaibigan ko, sabi ng mga kaibigan niyang ahente, ng mga freelancer, nako, pag tumuto ka dyan, wala kang buhay. Hanggang dyan ka lang. Umaasa ka lang sa sahod mo. Kung may allowance ka, umaasa ka lang sa allowance mo. Ganito ang gawin mo. Tinuro sa kanya. Ngayon, may amo siya, kumikita pa siya sa labas. Hindi maganda ang buhay. Yan ang ayaw ng mga company na matutunan mo. Kasi nga, sasabihin, matigas na ang ulo niyan, lumalaban na yan. Kasi nga, paano nga hindi lalaban kung nabuking yung kalukuhan? Diba? Isipin mo, kung ano-anong mga patakaran na iso daming bawal. Yun pala. Kaya pala maraming bawal kasi ayaw nilang matutunan kung paano ka dumiskarte sa buhay. Kasi nga ang gusto nila, doon ka lang sa kanila. Habang buhay, kaya ka nilang paikutin. Kaya ka nilang utos-utusan kasi nga ang mindset nila, naka-mindset sila doon sa kung paano ka pagsamantalahan ng iyong employer. Kasi nga, wala kang ibang alam kung hindi doon lang. Doon lang sa kanila. Ngayon nalaman mo na ganun lang pala ka simple ang buhay. Di ba? Ganun lang pala ka simple dumiskarte. Sila naman, galit na galit sila kasi nga, natuto ka ng maraming kaalaman. Nakuha mo kung anong diskarte nila. Kaya, kahit anong tawag nito, kahit anong gawin mong diskarte, hindi nila makontrol. Kasi nga, nakuha mo na kung paano eh. Diba? Ngayon, pag nalaman ng company yan, wawarningan ka. Kunwari, wawarningan. Pero ang ano niyan, hindi ka na nila kayang ayusin. Hindi ka na nila kayang alisin. Kasi nga, pag inalis nila, pag hindi sila nagbayad, illegal dismissal. Pag inalis ka naman, ay obligado silang magbayad. Hindi pa naman basta-basta pag nag-alis ka ng isang empleyado, lalong-lalo na pag regular, kailangan 100% ang ibayad mo dyan. Kaya ang nangyayari, parang pipikit mata na lang sila, mag-aantay na lang sila na magkamali ka. Pag ikaw ay nagkamali, sibak ka sa kanila. Kasi nga, ang ano doon, ayaw nilang magbayad. Kaya yung ibang company, makikita nyo,
nagsusumbong yung mga empleyado sa libo. Tinanggal sila, hindi binayaran. Kasi nga, frustrated na sila. Hindi nila alam kung paano diskartihan. Kaya basta-basta na lang sila palalayasin. Eh, siyempre, nakakuha ng mga diskarte kung paano. Isipin nyo yun na ubos na naman. 500 pa naman. Di ba? 500 na ngayon yung ano, yung tawag nito, yung maliit na shilling. Kalimutan ko tawag na. 500 na, 1,600 yung malaki. Sus, grabe na ang mahal. No? Kaya kayong mga nanay siguro hirap na kayo mag-budget. Bayaan nyo na lang, magtyaga-tyaga na lang kayo. Baka sakaling pag nagbago ang ihip ng hangin, ang administrasyon biglang sapakin. Magpabor naman sa atin ng mga pangkaraniwang manggagawa yung umabor naman sa atin. Hindi na lang pabor sa mga mayayaman. Ganun na lang ang ganun na lang ang nagiging dilema ng ating mga kababayan kasi ganun ang hirap ng buhay. Sa pangkaraniwan ng manggagawa, wala na tayong iniisip ng ating mga kababayan. Hanggang doon lang talaga ang buhay nila. Paikot-ikot na lang doon. Magtiyaga na lang kung anong gagawin ng kampanya sa kanila. Kumbaga malungkot man ang sabihin na pinapasa kumbaga sa kasabihan na bahala ng amo ko, basta ako pasahurin lang ako ng tama at kumain lang kami ng 2 beses sa isang linggo, ayos na yun. Kahit baon sa utang, okay na yun. Ang importante, nakakaraos. Yan ang pinakamaling mindset. Kasi dapat hindi ka doon nagpo-focus sa ganun, no? Maraming mga oportunidad na kung paano ka dumiskarte sa buhay, kung paano ka kaso lang, siyempre yung iba mahina ang loob, wala talagang inaasa na lang talaga yung iba sa kanilang mga employer. Kaya yung employer naman nasasamantala yung inyong kahinaan, no? Kasi kung kayo marunong dumiskarte at magagawa nyo yung gusto nyo, total, magagawa nyo naman, kaya naman magagawa kung tutusin. Nasa sa inyong oras lang pag-budget, no? Yun nga lang, meron naman kasi tayong mga kababayan na talagang pag-uwi galing trabaho, ang gusto happy-happy, tuma-tuma, di ba? Wala. Hanggang doon na lang talaga. At least, na-enjoy yung kanilang sarili. Masaya na sila doon. Hindi nila niisip yung pagdating ng araw kung paano ka mag-relax-relax. Pagdating ng araw na wala ka ng kakayanan na magtrabaho, mag-retire ka na, wala kang pang relax-relax. Kasi nga, wala. Umaasa ka lang doon sa yung minimum wage. Tapos kapos-kapos pa yung minimum wage. Sa halip na ibigay ng tama, hindi pa nabibigay. Wala. Talagang kawawa tayong mga Pilipino. Pag ganun ang nagiging sistema para ba? Isipin mo yan, meron ko lang natin. Meron ko lang yun, yun sa Maynila, wala pa doon. Wala pa doon yung mga system laws ng Maynila. Diba? Kaya kailangan kayo, halimbawa, marunong kayong dumiskarte. Pansariling
pansarili nyo diskarte na kumbaga kung kumita man kayo ng 50 sa isang araw pa, malaking bagay yun, 1 kilong bigas na yun, ha? Diba? Saan man kayo mapadpad, hindi mo kikitain nyo sa isang araw yung 50 kapag gala-gala ka lang. Diba? Kung halimbawa nagbabay-insil ka, nagbibinta ka ng mga pabango, nagbibinta ka ng pag wala kang duty, nagbibinta ka ng mga dishwashing, gumagawa ka ng dishwashing, diba? Itutubo ka doon. Mas malaking kung hindi ka marunong, maraming mga turo ng libre, diba? Sa susunod, mag-imo tayo, tuturuan ko kayo maggawa ng pabango. Matuto kayo dumiskarte. Tuturuan namin kayo para sa susunod wala na kayong mga empleyado, magnegosyo na lang kayo. Maliit na puhunan, pwede kang tumubo ng malaki. Mayroon kaming hub. Yung mga malalapit dito gustong matutong manahe, libre po yun, wala kang bibitawan kahit piso. Ang bibitawan mo lang pamasahe mo. Sa TISDA naman limited lang ang doon, slot. Dito, pag gusto mong matuto, masahe ka lang papunta doon sa hub. Magpalista ka doon, magpakilala ka. Gusto mong matutong manahe, ayun, may nagtuturo doon. Pag natuto ka ng manahe, pwede kang kumuha sa mga kapitbahay mo ng kontrata. Halimbawa putol damit. Repair. Dalhin mo doon sa hub, magbabayad ka lang ng konti doon kasi siyempre may negosyo ka na. Magbabayad ka lang doon ng kung magkanong charge. Di may kita ka na. Sipin mo yung puto lang ng pantalon, magkano na singil yan? 50. Kung mayroon kang niyan, pag di-off mo ng linggo, mayroon kang 10 niya na puputulan, di may 500 ka. O magbibigay ka lang doon sa hub ng 50 pesos. Di may 450 ka. Saan mo hahanapin yun sa buong maghapon? Diba? Kaysa yung asawa mo nag-inom-inom lang dyan, nagastusan pa. Salip na kung budget nyo, nabawasan pa, diba? Maraming diskarte sa buhay kung paano gumaan. Hindi nyo lang natutuklasan. Ayan, kaya manood lang kayo dito at marami kayong matututunan. Makikita nyo may mga short video ako dyan na pinapakita ko yung mga produkto. Makikita nyo dyan yung mga damit, mga t-shirt. Ayan, may mga seminar dyan. Pwede kayong matuto, marami kayong matututunan sa mga bagay-bagay na kung paano dumiskarte sa buhay, kung paano gumaan ang inyong buhay. Kaya gusto nyo sa gustong matutong manahe, ipalo nyo yung BMLLC Livelihood Center. Yan. Pumunta kayo doon sa page, mag-message kayo doon, hanapin nyo si Ma'am Hilda, yun po ang trainer namin. Alright? Tapos ang gawin nyo, magpakilala kayo, inirekomenda ako ni Boss DTV na pwede daw mag-aral. Yan, pwede. Marami kayo doon matututunan. Mag-aral kayo ng mag-aral na manahe. Pag kayo magaling na manahe, kumuha kayo ng mga repair, pwede nyo dalhin doon, magbabayad lang kayo ng siyempre, kumikita na kayo eh. Ngayon, pag may kontrata yung hub, pwede kayong pumila doon at pantay-pantay naman ang distribution doon sa mga mananahe. Marami na po kaming naturuan doon ng manahe. Marami na kaming naturuan na nagninegosyo na ngayon sa pananahe. Yeah, yan lang ang ating mga diskarte sa buhay. Maya po ay pupunta ko doon dahil may meeting ako sa hub. Kailangan ko silang i-monitor. Ayun lang. Ano pa ba? Yung ating dapat mag-revolusyon tayo. Hindi yung revolusyon na pag-aklas, ha? Mali yun. Diba? Hindi makatwiran yun.
Antayin natin na lumayas na lang. Kasi wala namang may tutulong, no? Yung ating pag-revolusyon. Antayin mo na lumayas na lang siyang kusa. Alam niya naman yung pag hindi niya na kaya. Diba? Maraming mga pagkakataon kasi na tayo likutan lang natin ang ating isip kung paano tayo dumiskarte sa buhay. Diba? Isipin mo, pag nagigipit kayo, lumilikot ang isip nyo kung paano nyo diskartehan yung pangangailangan nyo. Ay, likutan nyo lang tuloy-tuloy yung isip nyo kung paano kayo dumiskarte na hindi na kayo mangutang. Diba? Diskarte na kayo. Maraming mga oportunidad. Huwag nyo lang palakpasin kung paano dumiskarte sa buhay, kung paano mapagaan ang inyong buhay. Yan lang. Yan. Pag gusto nyo matutong manahe, sabihin, pumunta lang kayo sa page BMLLC. Ayan, Livelihood Center. Pwede kayong mag-ano doon. Ang sasagot doon sa page na yon, pag hindi yung aming chairperson, ay yung anak ng aming instructor. Ayan, magpakilala lang kayo na gusto kayong matutong manahe. Siyempre, ang gagastusin nyo dyan, pamasahin nyo lang. Yung pagturo doon ay libre-libre yun. Marami kayong makikita doon, marami kayong matututunan kung paano dumiskarte, kung paano pag nag-attend kayo ng seminar, makikita nyo kung paano nakipag-tie up sa DTI, PCCI, GCI, mga malalaking oportunidad. Alam nyo ba na bumisita na sa amin yung may-ari ng Fisher Mall? Napakaliit pa lang ng aming hub, pero talagang pinagpala kami. Kasi nga, hindi, bakit? Lawakan nyo lang ang inyong lawakan nyo lang ang inyong pag-iisip. Marami kayong matututunan sa buhay. Ayan. Alam nyo yung paggawa ng ice cream, simple yun. Kahit sa inyong bahay, madaling gawin yun. Madali matuto, lalo na ngayon na tag-init. Aba, gawa lang kayo ng ice cream day. Pero sinasabi ko sa inyo, ice cream, kung matuto kayong gumawa ng ice cream sa halagang 500 na puhunan, nako, napakalaking tubo. Malinamnam, masarap, pero ang laki ng tubo. Totoo yun. Likutan nyo lang ang inyong kung paano kayo dumiskarte. Hindi na kayo aasa sa inyong mga amo. Pwede nyo nang awayin yung amo nyo pag kayo natuto sa mga negosyo na lalo na sa mga negosyong patok. Pwede kayong sumubay. At yun, likutan nyo lang ang inyong diskarte sa buhay. Huwag lang yung masama. Likutan nyo sa magandang way. Yun. Turo ko lang sa inyo. Message nyo lang ang BMLLC kung kayo malapit sa Valenzuela. Halimbawa, bandang Malabon kayo, gusto nyo matuto, pwede naman. Halimbawa, Caloocan kayo, kadikit lang kayo ng Valenzuela, pwede. Pwede kayong maturuan. Ayan, open po yan para sa lahat. Alright?
Ayan. At mega mega love shout out kay G Chang mo. At kay Kagawad Antonihan, mega mega love shout out kay Nani Sanchez. Ayan. Mega mega love shout out kay Biyaheng Rangkel Sam. Mega mega love shout out sa inyong lahat. At siyempre kay Mami Mers Calonod, mega mega love shout out. Kay Audrey Nicole, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po at hanggang dito na lang. Ayan, paalam po.